Morning ka ba yung tropa oh? Una na. Pampakape. Balo yun naman. Ano all? Yan pala bala ko sa anong kamunta. Minyang kapapa ng kape. Ay, balo yun naman. Ngayon tamong umigit eh. Kalwata. Pila na rin bulan. Wala. Wah. Tumayo lang ang kape mong kaya nga rin yan. By Starbucks na rin. Paruming kula pa rin. Ay, shit. May in-order ko, Shopee ka niya rin. Shopee. Bo? Nga pala masyadong kaya lang sa ay. Medyo kaya na siguro. Yan naman si Ryan eh. Mali yan ha. Yaman eh. Pero may aliwata istorya. Balita ko ayos nagkita-nagkita kayo ha. Buwa rin. Pasapsyon. Oo. Masalay siya rin. Ayos na kaya na. Open na kaya. Ayos naman. Lolo na kami. Ay, Nakalupa dating mahigpit talaga yung kaya. May pa kahit kupin ka anape, lubanda ko king kahit pagkainin kaya kami kini. Yan? Yan kayo? Wo, Ba, mak naman yung kayo. Bagay. Ito lang mandak na rin. bayatin kaya kanto ka rin. Lalo nakitang kanto ka rin, bali pa itang kantong pulong puking hara. Kita. Wo, Ay, minimum labas. ay, Diyos. Iba ako pa ka rin, karakal ka numik positibo ka rin. Kian mo? Wo, ay nilockdown reping ka no eh. Oh, puti kayo eh. Makaya kayo eh. May yung lockdown dyan eh. Alya, kaya kadami ne, unang nga makaing masaya. Ay, pero ka rin karakal da ka numik positibo. Oh, namo ka rin may positibo, ilog pa ka rin. Baka nalakan yan. Katitiba ko paping kanyang ka rin. Ang Bakit ginawa niya, mo may rin. masyal kayo. May kikiyang bula ako kayong storyo. Diretso ko lang. Oo, baloy naman. Patsya ka naman niya kaya. Kailangan makikibalita ka naman. Siyempre, banta, updated ka. Harapin naman ang kay. Oh, masakit na. Nagana pa sakit rin. Oo. Pero, Wala nga, nung bula mong kaya ka rin. Kamusta naman ka rin? ay, kilala itang nga po ng haplos eh. Tang malati ka nito. Taksis mo yung damas ng dagulita. Oo, ay, 18 na yung may positibo yan naman. Tidak ka. Uy, itang dalaga. Ay, Ito na ito. baloy. Ay, Diyos ko, makakalungos lo. Tanaka na yung dadibo. Ay, karakaldang karakal. May gugululapin ka niya eh. Unang, may papasyal kayo mo niya. Ang nakahapon dolpo. Oo, nyabi mo. Kaya naman. At chuko kayo nga Barkada na nini. yung dadibo. Oo, dito, may barkada lang. May positibo lang pareho reto. Ay, Ay, nasurgamat na. Dito may dami yan eh. Ay, Diyos ko, makakalungos. Ay, tabalo pa yung mga niya may mamalilyari kay yato eh. Pauli na ng COVID na yan. May pa kanya ng... Makalungos. Nakalami magkaya. Masakit pa mo yung biya kaya mga niya pa yung mamalyari. Diyos ko, makakalungos lang ang tao. Uy, kamukha niya. Nalaka mo niya kakain diretso. Kalati din naman. Bakit ay lipat ni kaya kami lipat ni Conception. May saltik kayo na eh. Nangamon ng mixaltig. Manigurado kayo mo. Sigurado kami siyempre. Makanya. Site no. Iya po tayo kahit. Dati ko sinabing positibo kayong COVID. Bah, Iba na yung history at ang punta. nalagay positibo lagyan na ano. Pauli na ng COVID, may ngangalibi lang, may positibo lang mabuktot. Sorry daw mo. Wala na dyan. Ay, Kaya mo medyo lako kaya ka. ay, Diyos ko, makanyang ko pa Murim sabihin magkabi. niya COVID din kahit ah. Papagkapera ko pa mo, makanyang ko pa lalawi ka. Murim sabihin niya may kabuktot. Sige, mulin ako na ko mo. Kape, oy. Dennis. Ikaw ang binibini